Hello po! Magandang buhay! Welcome po sa bilindasrecipe.ph. Today po ay magluluto tayo ng homemade fish balls with fishball sauce. Okay, so ang gagawin po natin ay maglalagay tayo ng fish flakes, 1/2 cup sa mixing bowl. Garlic, 2 cloves. Minced garlic po iyan. And then next is onion, half of a small piece. Grated carrots, isang maliit na piraso. Isang itlog. All-purpose flour, 1/2 cup. Cornstarch, 1/4 cup. Baking powder, 1 teaspoon. Black pepper, 1/4 teaspoon. Salt, 1/2 teaspoon. Brown sugar, 1 teaspoon. Haluin lang po natin siyang maigi hanggang mag-combine po lahat ng ingredients. And then next po ay lalagyan natin siya ng 1 tablespoon na water. And then haluin po natin siya ulit. Actually, fried fish po ang ginamit ko dyan. Hinimay-himay ko po yung mga laman, inalis ko yung tinik. And then leftover po namin yon, ang hihinayang lang po ako. Kaya naisipan ko po siyang i-recycle. Haluin lang po natin maigi. And then after po nyan, ituturo ko po sa inyo kung paano natin siyang gagawing bola-bola. Gayahin niyo lang po yung gagawin ko. Okay, ayan na po siya. Sakto lang po yung texture niya para sa bola-bola natin. Okay, so panoorin nyo lang po kung paano ko siya gagawin bola-bola. Maglagay po tayo ng konti sa ating palad. I-close lang po natin siya. Gayahin nyo lang po yung gagawin ko. Okay, and then scoop out po natin. And then ilalagay po natin siya sa cooking oil. Kailangan po mainit na yung mantika. Ayan, idadrop nyo lang po siya. Moderate heat lang po yan. So, pagka golden brown na po ang ating bola-bola, pwede na po natin siyang hanguin. Okay, baliktarin lang po natin. Okay. So, ito pong kulay na to ay okay na. So, pwede na po natin siyang hanguin. Pwede po tayong gumamit ng paper towel para ma-drain po yung excess oil. And then, pwede rin po tayong gumamit ng strainer. Okay, so ang ginamit ko po rito ay strainer. Okay, ang sarap naman. Kakagutom. And then tuturo ko po ang paggawa ng fishball sauce. Kailangan natin ng all-purpose flour, 1 tablespoon, cornstarch, 1 tablespoon, brown sugar, 1/4 cup, and then salt, 1/2 teaspoon, black pepper, 1/4 teaspoon, soy sauce, 1.5 teaspoon, water, 1 cup,
Okay, so haluin lang po natin siyang maigi hanggang matunaw po yung brown sugar. Mix lang po. Okay, pag na-mix po natin siya, gagamit po tayo ng salaan. Kasi po minsan yung brown sugar madumi. So, ayan po. Okay? And then, isasalang po natin siya sa mahinang apoy. Haluin po natin habang nakasalang para hindi po siya manikit. Okay, add po natin ng garlic, 2 cloves. Minced garlic po iyan. So, haluin po natin para wag manikit. And then, mag-a-add po tayo ng onion, isang maliit na piraso. Minced onion din po iyan. And then, ituloy lang po natin ang paghahalo. Pag thicken na po yung sauce, pwede na po natin siyang hanguin. Okay, malapit na po yan lumapot. Okay, medyo thicken na po yung sauce niya. So, okay na po ito. Pwede na natin siyang hanguin. Okay, tignan nyo na po ang texture. Oh, ang ganda. Sakto lang po yung water niya. Okay, try nyo po ang aking fishball with fishball sauce. Masarap po. Hindi po kayo magsisisi sa lasa. And then, maraming salamat po sa panonood. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, share, and mag-subscribe po. Thank you very much po. God bless po sa lahat.